side mirror. Hi guys! Magandang hapon. Maulan na hapon sa inyong lahat. Kaya pupunta kami sa Banawe para mag-check ng... Oh my gosh, kuya! Talaga mong motor na ta. Sumusulpot bigla, ayun o. Sa kahabaan ng ano, ng mga truck. Bigla may susulpot na... Tag dito, ang motor. Kaloka. Anyway, ayan, punta kami sa Banawe para tingin ng gulong ni Tonton. Good morning! My gosh, yung good morning ko kahapon, guys, hindi na nasundan. 'Di ba? So, napalitan na ng gulong si Tonton. Tapos, ipapa-adjust na lang yung molye. Or papapalitan namin yung molye kasi yung nilagay na... Molly. Na ano ba yun dati? Yung load plus, hindi pala siya compatible sa molye ni Tonton. So, ang tendency kapag kinakarga namin ng mga mabibigat, of course, pag napapabounce pa, parang umuurong pa atras. So, syempre, lulundo yung, hindi naman actually lulundo. Nagiging OA lang sila, di syempre, di ba? Kaya nawawala yung visa ng load plus, imbis na plus load, mabalik sa 3 tons. Eh, mas mabigat pa sa 3 tons yung ano. So, yun. Kaya papalitan na lang namin para hindi niya na ako binubwisit na, oh, lola naman, oo, huwag mo masyadong kargahan. Kaya nga binili ko tong sasakyan na to para kargahan talaga, di ba? Kaya first choice ko talaga tong pick up kasi puro mabibigat ang kinakarga. So, every time na makikita niya, oh, may distansya na naman yung low plus na gano'n. Sus, Mariusip. Santisima. Kaya ayun, babalik kami today doon sa sa Banawe kasi hindi na ano kahapon eh. Hindi na doon kasi ilalim kanan ka. Yung side mirror ko meron detect na ambulansya na naman. Yan kasi alas 4 na ata natapos kahapon yung pagtanggal ng pagkabit ng gulong. And then ayun nga, 4 hours din daw yung pagpapalit ng molye kaya balik na lang kami today. Diretso na rin kami pick up ng mga paninda kasi uuwi kami sa probinsya at kukunin namin yung mga ng mga bata, mga records sa school kasi magta-transfer na sila dito sa sa Maynila nga. So yun lang, 4 hours tayong nandoon sa Hours 4 plus 2 or isasabay mo na yung dito na? Hindi pa, doon pa. Basta sabi 4 hours daw yung pagkabit nun eh. Hours. Grabe, ang sakit sa bulsa. Gulong plus yung molye. Ay nako, talaga naman tong asawa ko puro Molye. Puro mga hinihiling eh. Bigat. Extravagante. Sa bagay sana naman yung for safety naman yun guys, diba? So, okay lang. And for Tonton naman. We're here na sa Banawe. Ayan. May maliit na customer lounge sila dito sa taas. Pwede bang dito? Tagdan? Di magpapalit ka ng change oil? Magpapapalit ng change. Magpa-change oil. Mag-change oil ba sila dito? Pwede. Kasi ayoko nang ipasok si Tonton sa sa kasa, nakabwisit. Hindi naman pulido yung gawa. Kalawang, mahal-mahal lang. Mahal-mahal na charge nila. Tapos di naman pulido. Tulad nun, yung aircon namin, ilang beses namin pinagawa yun sa labas. Kasi umiinit. Imbis na balamig din lumabas, mainit. Okay na, kulat na ng problema. Wala na. Okay na ba? Oo. Eh, sinasabi mo na yung nag-text ka sa akin sinong gumamit na ito? Nakatay pala yung AC. Lower. Okay. So, anyway, yan. Alam niyo ba, nagbaon pa ako kasi 4 hours yan, di ba? Kaya, nagbaon ako ng machichicha natin, guys. Ito yung tubig na bigay sa amin kahapon sa pagpalit ng gulong, butcheron. Ito ang sarap kasi bagong luto siya. Iba yung niya, lasa niya pag bagong luto. Yan. Bumili ako kahapon nito ng 10. Tapos 10 chicharon din. Sabi ko pang pantawid luto. And then,
Ito yung chicharon. Diba? Mga baon ko. And then, syempre, meron tayong salad. Yung natitirang salad kahapon, binaon ko lang. Ayan. The spoon and fork. Tapos, yung aking green tea lemonade. Ito, ang effective nito guys, kung nagda-diet kayo, tapos talagang nahihirapan kayo sa mga cravings nyo. Ito sobrang effective nito, I swear. Kaso maasim nga lang talaga siya, na parang may purong kalamansi na kasama. Pero sobrang effective niya. Kapag ininom nyo ito, on an empty stomach, maghapon hindi kayo makaramdam ng gutom talaga. Swear. Kaya itong inaano ko, pinapartner ko sa diet ko. So, yun. Magsasagot na tayo ng mga increase orders. Orders. Ano, hindi kami pay, no? Parang hindi na pay. At ayun na nga. May kakalabas lang na another budol. Sara mo yung pinto. Yung pinto. May marketing dito. Ang bilis Kaupo lang namin bagong budol na naman sila. Actually, kahapon dapat. Yung papalitan lang nun. Yung pinaka, parang isang piraso. Ano ba tawag doon? Parang bar na flat. Ganun. Sarap yung ito. Yung sa molye, di ba yung isang lang dapat ikakabit? Kaso, sabi ni Mr. Ang, buuin na daw. Yan. Para sure na sure, kasi brand new naman yung ikakabit galing sa sa isang sasakyan na nagpa-modify. So, brand new yun. And then, binigay niya sa amin ng 40% off lang. So, yun. Kaya, budol. Another budol. And then, yung si Kuya from Gold Cars, umakyat dito na gusto daw namin palitan na naman yung, brake. Brake disc. Brake disc. Tapos sabi ko, magkano yan, Kuya? 130K po. Napalunok ako bigla sa guys. Sa presyo, di ba? Sabi ko, na lang. Sa sunod na lang. Pero para sa apat naman na yun. Kasi sabi nila na keto, lagi naming kinakargahan ng mabigat for safety purposes ulit. Grabe po lang safety purposes na yan, no? Nakita ka na naman. Iisip ka na naman. Naglalaway ako dito sa mga pesa rin. Naglalaway ka. Grabe. Modify pa lang ni Tonton, magkano na. Ay, naku. Pero okay lang kasi gamit na gamit naman yan si Tonton. Yun, diba, yung pagpaano namin dyan, pagtaas niyan, pagpalips sa kanya, tapos palit ng, parang everything, pinalitan sa kanya na. Pininta. Titingnan mo yun, gagawin mo 750,000 na lang. Uy, hindi ko bibenta yun, Sabi ni Kamote. Ganun sabi ni Dalton, benta mo na yan kasi 5 years na. Maba na yung, parang depreciate niya, tapos bili ka na lang ng bago. Ayaw ko siyang ibenta, guys. Kasi first car namin yan. And then yan yung, para sa akin, yan yung dream car ko talaga. Kasi nga, nagnenegosyo ako, diba? Kasi pag nakakita ko niyang before, na yung nag-aargila pa lang kami ng mga L300, sabi ko magkakaroon din ako ng ng sarili kong pick up, ng sarili kong sasakyan. And then ibibenta ko, no way. Yes. Kahit na tumanda na yan si Tonton, uugod-ugod na hindi ko yung bibenta. Diba? Sobrang yan Pauwi na kami guys. Hindi siya matatapos today kasi yung isang tordilyo doon sa molye. Baliktad yung pagkakabit. So, tatama siya sa sa tangke. Kailangan tanggalin yung tanggal ni Tonton. So, another pa yan. Parang mga ilang oras na naman yung gagawin. Kaya pinauwi muna kami. Balikan na lang daw namin tomorrow. Ay, nako. Sabi ko sana sinabi kanina pa. Inuna kasi yung kabila So yun, hindi na kami makapag-pick up ng paninda. Hindi naabuti kasi anong oras no? Alas 3:30 na. Ay nako. Anyway,
kami. Ito pala siya eh. Ayun, nandito na ako sa taas, guys. Pagkadating namin kanina, mga bandang alas 4 ata kami dumating. Dumiretso na ako sa shop. Ah? Langya ka. Teka lang, nag-moist. Maya na. Ayun, nagluto ako ng miswa with patola, guys. So, patola lang ang kakainin natin dito. And then, sabaw. Tapos, syempre, pakulo din ako ng itlog. So, yun ang kakainin ko today. Tonight. Hi, guys. So, ayun. Na ako, sinop na ako sa labas. Mag-ano lang ako ng hair ko, magda-dye. Yan, nabili ko ito sa Lazada. Maganda yung review dito. So, tingnan natin kung mawawala yung mga white hair ko. Yan, kasi sakto maliligo ako ng buhok. Kasi kanina, kamadali namin, hindi na kami nakaligo. Although, kahapon naman naligo ako. So, ayan. Yaguan Black Dew Shampoo. Kaso, mali naman yung sinend sa akin. In-order ko isang black, tapos isang dark brown sana. Kasi kulay yung buko na brown. Sabi ko yung dark brown lang. Kaso, parehong black naman yung sinend. Nakakaloka. So, mag-black na lang tayo. No choice tayo, diba? Ayan. Mabilis lang daw yung neto, effect neto. So, ayan, nakikita nyo. Grabe yung grabe yung white hair ko. Kita nyo ba? Hindi ko alam kung ano yun. Walang instruction na kung kailangan pa siyang basahin. Pero tingnan natin. Ganyan siya. Oh. Parang gel. Ano lang nakikita ko sa sa dun. Sa video nila. Ay, oo. Hindi na nga kailangan basahin yung buhok. Init, grabe. Gusto ko na maligo. Pero kulay muna tayo. Ayan. Ano ko lang to, guys. Tapusin ko lang. Okay. Dati patay mo nga itong camera. Ayan, moment of truth, guys. In fairness naman talaga, effective siya. Ayan, tingnan nyo. Merong mga ilang strands akong hindi na abot siguro. Pero, majority, nawala yung yung kulay puti talaga. Ayan, hindi pa to hindi pa to tuyo eh. Pero, diba? Oo, kasi pag, nung hindi pa ako naglalagay, isang ganun mo lang, makikita mo na yung mga mga puti ko eh. Ayan. Ayan, katulad yan. Hindi ko nalagyan to masyado. Ayan. Meron siyang parang hindi na siya white actually. Parang nagkulay brown. Oh. In fairness. Yan. Oh. So, effective nga. And 249 pesos lang ata yun or 298. Something gano'n. Basta hindi siya lalagpas ng ng 300 pesos. Kasi yung binili ko kay mama, yun, 2,000 yun. Sabi ko baka merong baka merong baka merong mas mura nga din. Kasi si mama allergic yun sa mga talaga, sa mga pangkulay. Nahihilo talaga yun, kaya hinahayaan niya na lang maging white yung hair niya. Siyempre, gusto ko rin naman maging young looking pa yung mother tear ko, kaya binila ko siya noon, tagda 2,000 yung kay mama na ginagamit niya. Sa Lazada ko din binili yun. So, may brand kasi yun, and sikat na brand din, parang ginagamit ng mga celebrity ata yun. So, eto lang tayo sa pang hindi naman ako maselan eh. Sa pang 300 pesos. Diba? Nawala yung mga puti-puti. Nakakatuwa. Yan. Madali lang pati siyang gamitin. Hindi nyo na kailangan basain muna yung buhok nyo. Kasi naman siya. Parang bubula siya sa sa hair nyo. Tsaka gumanda yung hair ko, in fairness. Parang nag-iba yung kulay talaga niya. Iba-blow dry ko pa eh. Yan, na-amaze lang ako. Yan, kasi effective talaga siya. Ano ba sasabihin ko? Ayun, hindi nyo na kailangan basain yung hair nyo. Sobrang daling i-apply. Basta mag-gloves lang kayo kasi
Masyado siyang ano, pigmented. Ayun, meron ako dito kanina. Ayun, halata. Kasi maputi yung kamay natin. Kita nyo ba? Parang may uling yung kamay ko. Ayan, very pigmented siya. Kaya iwasan nyo na malagyan yung ano nyo. Hindi ko alam kung doon to or sa kasirola to kanina naghugas ako. Pero, ayun nga, natanggal naman kasi nalagyan ako dito kanina. Natanggal naman siya pagligo ko. Siguro sa ano to? Sa kasirola to kanina. hindi doon. So, ayan. Tayo mag-skincare na lang para makapanood na ulit tayo ng ano, ng Pirates of the Caribbean. And in fairness, guys! Good news! So, diba? Marites din ako talaga. Yan. Nanalo si Johnny Depp sa kaso. Kaya, super happy ko. Ilang araw ko nang ini-stock yun sa TikTok talaga. Yung trial nila, yung ganyan. Grabe ang gwapo-gwapo ni Johnny Depp talaga. Alam mo yun, grabe tawag ka talaga. Medyo matanda. Lakas ng appeal para sa akin. Kaya, alam niyo na, yung napangasawa ko, medyo may edad sa akin. Di ba, Daddy? Kasi ayoko talaga ng mga ano, mga kaedad ko or mga bata sa akin. Walang apil-apil yan. Pero pag mga super yummy. Char! Pinapanta siya na si Johnny Depp. Pero diba? Sino bang hindi nagagawa po sa kanya? Lalo nga yung ano, kahit na tumaba siya. No, sobrang pugi niya talaga. Nakupatahan niya. Tapos ngayon, ay naka, grabe. Ay, sana girl. Nababaliw ka na kay Johnny Depp. Ah? Pogi lang kasi. Diba? Yan ako maglandi pa minsan-minsan. So, ayun. Ako'y mag-blow dry lang ng hair. And mag-ano muna tayo. Mag-skincare of course. Hindi ko na ipapakita kasi for sure umay na kayo. Yun pa rin. Ito. And tretinoin. So, yun lang guys. Good night. See you all tomorrow. Di ko pa rin maharap yung pag-i-edit pero try ko tomorrow if magawa ko siya. So, night! Night the day! Night the day. Hindi siya kita. Hindi siya. Dilibi. Para ka lang engkanto dyan sa likod ko. Bye!